Sa goat farm. So ayan na Cute. Hindi. Cute naman ng pamilya. May dual ano siya, baby. Nami. Yan bilis. Yan bilis, guys. Cute. Cute nila. Cute. Kainin ng aso talaga yan pag punta dun sa mami mo. Baby goat. Baby goat. Naman nila. Katuwa naman sila. Yan po yung may-ari ng goat. Hala, takbo Kit. Dali, punta sa mami mo. Punta. Ayun, guys. Ang kanyang baby goat. Takot sa tubig yan. Oo, nainom siya. Ang gusto niya sila may bahay ba, may kubo. Ayun. So, i-flex ko lang ang baby goat. Ayun, cute. Nagatago. Nagatago yung kambing. Ayun, guys. Cute nila. Ayan. The baby goat. Yan pa yung mami. Okay, thank you, guys. Yung panonood. I-flex lang natin ang ating goat. Ang ganda-ganda. Yan guys yung may-ari. Ito ay ng kambing. Farm, goat farm. Ayan. Ay, madami yan dyan. Nagtago yung mga baby, mga langga. Nagtago. Ayun, thank you. Goat farm. So, ayan na, Cute. Hindi. Cute naman ng pamilya. May dual, siya, baby. Nami. Yan bilis, Nami. Yan bilis, guys. Cute. Cute nila. Cute. Kainin ng aso talaga yan pag punta dun sa mami mo. Baby goat. Baby goat. Katuwa naman sila. Yan po yung may-ari ng goat. Hala, takbo Kit. Dali, punta sa mami mo. Punta. Ayun, guys. Ang kanyang baby goat. Takot sa tubig yan. Oo, nainom siya. Ang gusto niya sila may bahay ba, may kubo. Ayun. So, i-flex ko lang ang baby goat. Ayun, cute. Nagatago. Nagatago yung kambing. Yun guys. Cute nila.
baby goat. Yan pa yun. Okay, thank you guys. Yung panonood. I-flex lang natin ang ating goat. Ang ganda-ganda. Yan guys yung may-ari. Ito ay ano ng kambing. Farm, goat farm. Ayan. Ay madami yan dyan. Nagtago yung mga baby, mga langga. Nagtago. Ayun, thank you.